Illegal gambling ang sinisilip ngayon ng PNP bilang pangunahing motibo sa pagpatay sa broadcaster na si Noel Samar. Ayon kay Police Major Maria Luisa Tino, tagapagsalita ng Special Investigation Task Force Samar, may mga nakita silang ebidensya sa cellphone ni Samar na posibleng maging susi sa paglutas ng kaso nito. Meron na po kaming may report na po sa amin yung RACO, yung sa document exploitation report from RACO. Base po doon sa conversation na nakuha sa cellphone ng biktima. Bukod sa illegal gambling, may mga iniimbestigahan pa umanong ibang motibo ang PNP. Kasama na nga rito ang trabaho ni Samar bilang broadcaster. Yung abstract na pinag-submit is hindi pa natin so yung doktor mismo ang makakapag-interpret yung exact na cause nung pagkamatay nung biktima natin and kung saan yung particular na mga tama Siniguro naman ni Provincial Director Police Colonel Noel Nunez na mapapanagot nila ang nasa likod ng pamamaslang. Sa ngayon, hinihintay pa ng mga investigador ang post-operative diagnosis mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC upang matukoy kung aling tama ng bala ang direktang kumitil sa buhay ni Samar. Matatandaan na binaril si Samar ng hindi pa nakikilalang sospek noong Oktubre 20 sa Barangay Morera, Ginubatan, Albay. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.